Welcome to my channel, Bicolana Española. Ayan, tonight gagawa ako ng fruit salad. Ayan, parang nag-crave kasi ako ng fruit salad. Kaya naisipan kong gumawa ng dessert na fruit salad para sa New Year. Ayan. Ito, paborito ito ni RPTV. Pero yung mga anak ko, ayan, hindi sila masyado sa ganyan. Kahit mga buko salad or mga dessert guys ng aking simpleng fruit salad na gagawin tonight para sa New Year. Ayan. Let's go guys! Samahan niyo ako. Ayan ang aking sangkap sa aking paggawa ng fruit salad. Ayan, na-miss ko ito guys. Kahit mahal siya is bumili talaga ako. Pero sales siya doon sa Asian store. Kaya bumili ako ng dalawa. Almost 5 euros itong isa. Pero nabili ko ito ng dalawa for 6 euros. Ayan. Ito ang gagawin ko. Kasi na-miss ko talaga yung demonte sa akin. Or yung fruit cocktail na nagawa sa Pilipinas. Mayroon din dito. Pero mas gusto ko yung nasa nagawa sa Pilipinas. Yan. Then bumili ako ng kaong guys. Isa lang na kaong. Kasi simple lang talaga yung gagawin ko. Hindi masyadong maraming ingredients. And ayan, wala akong makita doon sa Asian store. Ayan. Then mayroon akong cherry na may preservative na binili ko sa grocery sa Carrefour. Then may kondensada ako. Simple lang talaga guys ang aking gagawin na fruit salad tonight. Kasi parang gusto kong kumain. Then mayroon akong keso. Sinchak ko na siya guys. Ayan. Keso semi-curado dito ang tawag. Kasi wala naman akong nakitang egg and cheese sa Asian store. Kaya ito na lang. Keso. Masarap siya guys. Masarap. Gawa dito sa Spain. Ayan. Kalahati lang. Buo siya. Nandito siya. Oh, ayan. Ito siya. Pero kalahati lang yung aanohin ko. Ilalagay ko. Ayan. Dalawa pa lang gagawin kong dalawang fruit cocktail. Ayan. Dalawang fruit cocktail. Then, isa lang na kaong. Then, may cherry ako na may almíbar na. Ayan, para mas makulay. Then, ito, parang Nestle cream din siya. Ayan. Then, condense. Yan lang guys, and keso lang ang aking gagawin. Keso. Yan lang ang aking mga sangkap. Ayan. Ayan, gawin na natin. Ibisa na natin. Ang ilagay na natin ang ating Del Monte fruit cocktail. Ayan, ang ating fruit cocktail guys. From Philippines. Ayan. Iba talaga yung fruit cocktail sa atin. Oh. Yan mo, oh. Mayroon siyang isang pula. Cherry. Ay, hindi lang pala isa. Ayan. Ayan. May sabaw pa siya. Ayan, ang ganda. Ito ang na-miss ko sa Pilipinas, guys. Lalo na kung mayroon, mayroon buko. Wow. Ayan. Del Monte Fiesta Tropical Fruit Salad. Ayan. Gandang tingnan. Ibang-iba. Tingnan mo, oh. Gandang tingnan. Kaya talaga nung nakita ko na nag-sale siya, kumuha na talaga ako. Kasi sabi ko na ako. Ayan, paborito ka niya. Titipid. Mahilig siya sa matamis kasi ako pag nakatikim ako ng konti, okay na sa akin. Nag-crave lang ako kasi minsan nakikita ko nga sa Facebook. Marami yung magawa. Ayan. May sabaw pa. Iniinom ko yung guys, yung sabaw nito. Ayan siya. Ayan. Ayan ko siya.
Ayan, lagay natin itong cherry. Then, ilagay natin ang ating cherry, guys. Ayan. Para naman mas makulay ang ating New Year. Wow! Ganda! Ayan, sarap. Kahit ganito lang, kahit wala na siyang ano eh. Ayan, tapos lagay natin ang ating kaong. Red ang kinuha ko kasi mas gusto ko makulay. Wala siyang verde pero okay lang yan. Mas gusto ko red. Diba guys? Maganda kaya yung red guys. Kaong. Ng Philippines. Pero hindi. Galing sa Asian store siya. Okay. Marami siyang pula. Ang bango. Ayan. Red na red talaga. Okay lang yan. Okay lang talaga yan. Then, lagay natin ang ating keso. Keso guys, keso. Yung condense natin guys. Ayan. Ayan. Ito yung ano, mura lang siya guys. Nasa ano lang to, 199 lang sa Dia. Ayan, parehas lang naman kung Nestle o ano. Pero ito ang ano ko kasi mas mura siya. Kaya ito yung aking kinuha. Ayan. Ayan, condense na guys. Wala pa kami na anong lulutuin kaya ito muna yung dessert ang ano ko. Sigurado siyang matamis guys. Nakikita niyo yung mga photos ko sa. Lagyan natin na ito guys. Sa Paskong darating, Santa Claus mo'y ako rin, pagkat kayong lahat Dagdagan natin ng kondensada para naman masarap. Ayan. Kasi mura lang naman nito eh. Diba? Kaya nga dessert, matamis. Yan, ang dami naman nito guys. Ang dami oh. Guys, finished product na ng aking fruit salad guys. Ayan, namula-mula siya. Ayan, papalamigin na natin. Masabaw-sabaw siya kasi yung prutas is
nilagay ko yung konting sabaw-sabaw ng ng fruit cocktail, kaya ganun siya. Then nilagyan ko din siya ng liquid na gatas or Nestle cream. Hindi siya cream na cream talaga kasi parang liquid naman talaga siya, this one. Pero it's okay. Masarap naman siya. Tinikman ko siya. Ayan. Kasi nagkikrave talaga ako ng ng fruit salad, kaya ginawa ko to. Ayan. Para sa aming dessert sa New Year. Ayan. Bukas, bagong taon na. Kaya, salamat guys sa pagsama. Ayan. Yum-yum-yum. Mga paborito ng mga Pilipinong dessert. Fruit salad, buko salad. Ayan, thank you guys sa mga sumama or nanood ng video ito. Thank you sa mga sulit, so for friends, so for chatter na laging nandiyan, na nagsusupport sa akin channel. Thank you so much guys, and Happy New Year to all of you, and God bless us all. And wala akong masabi kundi salamat talaga sa support, and yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. Please comment, like, hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Thank you so much guys, and Happy New Year. I love you all guys. Thank you. Bye. Thank you.